James Reid ug Nadine Lustre o mas naila sa tawag nga JaDine ni butyag nga naanad na sila sa kissing scene sa ilang salidang On the Wings of Love. Kagahapon gipahigayon ang Otwal Media Day diin ang JaDine mitubag sa mga pangutana gikan sa press. Sigon ni James ug Nadine nga naanad na sila sa each other's lips. Before po, tawanan po. After po, more tawanan pa po. Actually. Meron po kami isang BTS Oo, yung na outtake, lumabas. oo. Actually, tawa po kami ng tawa. Ganun naman po all the time kasi po, tingin ko po, medyo nasanay na din po kami. Sa Mga halikan. Hindi, ikaw ba? Sanay na sa lips ni James. nahihiya po ako sumagot. Oo, pero... Apan bisnan pa man nga mura na sila uyab on screen butyag sa duha. Choice lang namin. We want to focus really on our work. And friends lang talaga kami. Just until there. So, what we have is good. We don't want to spoil it.